kamusta na po itong nangyayari pong last day po ng ating voters registration? Gaya ng inaasahan natin at napagplanuhan natin, nagdagsaan yung mga humahabol sa huling araw ng pagpaparehistro. Actually, simula dito ang pila hanggang dito sa may, siguro nasa 200 na yan sa ngayon. Anong oras po nag-start po itong pag-accommodate po natin? Well, usually nag-start tayo ng 9 o'clock but since last day ngayon, nagsimula tayo kanina ng 8:30 in the morning. Attorney, saan po yung pinakamadami po dito? Like, mga kabataan po ba? Or mga adults po? Itong ating mga naging numero ng ating mga botante? Yeah, ang napapansin natin, karamihan, siguro around 40% ay kabilang doon sa youth sector. Ito yung mga first time voter. And then the remaining, ito po yung mga lumilipat ng barangay, lumilipat ng bayan, na galing din sa iba't ibang probinsya. Ano po masasabi po natin dun sa mga naghihintay pa po ng extension? Iginiit na po ng inyong tanggapan dito ba na wala na po? Yeah, base ho sa kalendaryo ng COMELEC, ngayong araw lang talaga yung last day ng pagpaparehistro. Wala po tayong extension. Kung bagamat meron ho tayong may class suspension dahil nga sa sama ng panahon, ang COMELEC ay nagbukas para lang ma-accommodate yung mga hahabol sa huling araw. At kung matatandaan natin, simula pa February itong isinasagawa nating voter registration. So wala na po tayong sapat na dahilan para extend pa yung huling araw. And isa pa, bukas hanggang October 8 magsisimula na po yung filing ng COC. So basically there's no room for extension. And sabi niyo na rin po kanina, sir, no, about dito sa ating filing naman na po ng Certificate of Candidacy. Ano na po yung ating mga preparations patungkol po dito dahil uumpisahan na rin po ito bukas? Yeah. Ang pag-accept po ng Certificate of Candidacy ng ating mga aspirants ay dyan po sa City Hall, sa tanggapan po ng COMELEC. So, nakipag-ugnayan na ho tayo sa PNP to ensure na secure lahat po ng mga aspirants na maghahain ng kanilang COC. And then, inanyayahan na rin natin ang PPCRB together with Lente to witness yung isasagawa nating pag-accept ng mga COCs. And then, andyan na rin, nakipag-ugnayan na rin tayo sa mga possible aspirants kung ano yung mga things to do and not to do during the filing ng COC. And lastly na lang po, sir, lastly na po sa ating publiko po and of course sa mga magpa-file po ng COC. Yeah, para ho doon sa mga hindi pa po nakakaalam, nandito ho tayo ngayon sa City Mall Mayombo para tumanggap po ng mga last minute registrant. So anytime po, maaari na ho tayong mag-observe ng cut-off kahit wala pang alas 5. Depende ho sa haba ng pila. So kailangan makumpleto ho natin yung registration process hanggang alas 5. Meron ho tayong 3 steps na susundan. Una, interview. Pangalawa, itatala ho natin yung nagparehistro or nag-transfer. And then pangatlo, yung pag-capture ng biometrics. So gaya ng nabanggit ko, anytime po, kahit wala pang alas 5, pwede na ho naming putulin yung pila. Now, sa mga mag-aayin naman ng COC, alam nyo na po yung mga requirements. Make sure po na nakaready po tayo para very smooth po yung flow ng pag-accept ng inyong mga COC. Attorney, tanong lang po, regarding po sa registration, may reklamo po pa kayo natanggap ukol sa hakot system di umano? Okay, may mga kumakalat umano na nagsasabi na may hakot dito sa Dagupan. Now kami naman, lalo na ako, araw-araw ko man namang minomonitor yung flow ng registration at saka transferees. When we say hakot, obvious po na hakot. Halimbawa ho, iisang barangay yung lilipatan at iisang bayan yung pinanggalingan. Yan, hakot yan. Pero sa naobserbahan natin, kalat ho eh. Hindi lang ho taga Pangasinan yung lumilipat dito sa lungsod ng Dagupan, kundi galing pa yan ng iba't ibang probinsya. So I guess legit naman po yung ating mga transferees. So wala pong hakot dito sa lungsod ng Dagupan. Ano po kadalasan ang rason ba't nagka-transfer po yung ibang? Yeah, karamihan po dito yung mga nagtrabaho sa Manila nakapangasawa dito sa lungsod ng city o kaya naman lumipat sila ng pinagbotohan ng barangay election and they want to return dito sa lungsod ng Dagupan. Now kami naman,
meron hong interview, sinasalang ho natin sa interview lahat ho ng nagpaparisot, lahat ng nagtatransfer. So basically doon pa lang sa interview malalaman natin kung talagang taga rito yan sa Dagupan. And so far, lahat naman po taga lungsod ng Dagupan. Sir, last naman po tungkol sa filing ng candidacy. May mga aspirants sa po ba tayo na nakikipag-ugnayan po sa inyo regarding sa kung kailan po sila pupunta sa opisina? Well, sa ngayon, wala hong nagsasabi kung kailan ho talaga sila maghahain ng COC, pero pinapaalala natin na hanggang October 8 lamang yung pagpa-file ng COC. So, we are ready to accept kung ilan man ang magpa-file ng COC, especially on the last day. Sir, linawin lang namin yung schedule na 1 to 8 kahit yung Sunday po ng week. Tama po. When we say October 1 to 8, kasama po ang Saturday at Sunday dyan. So, ibig sabihin, tatanggap po kami ng COC nitong darating na Sabado at Linggo. Thank you po, sir.